good morning. Nakagayak ako. Tayo ay aalis. Pupunta tayong Talipapa. Diyan lang sa may unahan nitong inuupahan namin na bahay. Kung napansin nyo ay medyo malayo kami sa highway. Lalakarin pa ng kaunti. Nag-iisa lang yung mga bahay doon, yung inuupahan namin. Medyo malayo ito sa kanto, yung pinaka main road ba, lalakarin mo. Kaya kung minsan pwede mo siyang mag tricycle ba, papasok 10 pesos ang bayad, pwede naman ako mag tricycle. Kaso nga dahil magbablog ako, kaya maglalakad ako. Malapit lang naman dito yung Talipapa, dyan lang sa una-unahan ng kaunti. Tricycle, kung napansin niyo yung naka-orange ba na kulay, o yung orange ba na kulay na tricycle, ayan ang babiyahe papuntang sentro. Pero hindi naman tayo lalabas ng sentro, diyan lang tayo maglalakad papuntang Talipapa. Dinadaanan pa papuntang sentro, pero karamihan ng lumadaan dito ay tricycle lang tsaka mga private car, kasi kung papuntang Manila tsaka Legazpi, shortcut lang ang nadaan dito. Hindi naman talaga to yung pinakadaan. Maingay yung tricycle tsaka yung mga sasakyan bang nadaan. Hindi ako sigurado kung naririnig nyo ako, kasi naiwan ko yung microphone. Nagmamadali kasi ako, gawa na ang tanghali na, pasado alas 9 na. Ay Molinuhan, yun bang inaanuhan ng mga bigas. Ayan,
na ng summer kaya may init ang panahon. Pero nung mga nakaraang linggo, tag-ulan, kahit first month na ng summer, ngayon na lang ang nag-iinit. Ayan, andito na tayo sa Talipapa. Simula dyan sa may payong. Ayan yung Talipapa. Talipapa. Maya tayo titigil doon. May bibili na ako. Pero sa ngayon, pupunta muna tayo doon sa tindahan ng mga baka at baboy. Gawa ng may bibilihin ako. May order ako doon. Kukunin ko na lang. Ayan yung kulay blue ay school. Elementary school. Ayan, tindahan ng manok. Halos kompleto na rin dito sa mini na Talipapa nila. Kaya kahit hindi ka na pumunta ng sentro ba, ng downtown, okay lang. Kasi halos andito na rin naman mabibili kung ano yung kailangan mo. May wet market pa siya. Tapos mga gulay, gano'n. May bakery din, ayan. Kasi sa ngayon walang laman. Tapos parang may andox din. Lechon manok ba? Nakapamili na ako kasi hindi ako nagkapag-vlog. Kasi nga nahirapan ako magbitbit. Saka mamili. Sa ngayon ay pauwi na ako. Ang hirap ng walang eco bag. Mapipigtas na yung akin pinamili. Bibili pa nga pala ako ng saging at titigil tayo dito. Parang gusto ko na tuloy mag-tricycle. Hindi ba nang bigat? Saka nahirapan ako magdala.
Welcome back sa aking channel. Dito na ako sa bahay. Hindi ako nag-vlog kanina kasi nga ayun yung dala kong plastic 3. Nahirapan ba ako magbitbit? Tapos may dala-dala pa akong payong. Kaya, ayun nga. Hindi na ako nag-vlog. Ito yung pinamili ko. Ito yung sinasabi ko sa inyong order namin na beef. Tapos bumili ako ng baboy. Tapos, ayan. Saging, pork. Sigarilyo sa mga abubot. Pancit Canton, Quaker Oats. Hindi pa kasi kami nag-grocery. Kaya dyan lang muna ako sa Talipapa. Gawa ng nag-Holy Week ba? Ayan, kaya wala kaming supply. Ito yung tapos ko na. Ilagay ko sa plastic. Ayan. 1/4 ito. Tapos ito yung parang taba ba? Tsaka yung binili kong kalahating atay. Ito ay para sa aso. Pakukuluan ko lang siya with malunggay sa asin.